So, ano ba yung definition ng most probable value? Sabi, since the true value of a measurement is theoretically never known, we refer to the most probable value as our true value. Tulad na example ko, halimbawa, meron kang line, sinukat mo 10 meters, 10.05 meters, 10.02 meters, 9.98 meters, and so on. Alin doon yung true value? Ay wala namang anghel na bubulong sa tenga mo na ang true value ay 10.01 meter. Walang ganon. Okay? So magbe-base ka din kung alin yung pinakatamang value based doon sa measurements mo nakuha. Okay? So paano natin kino-compute yun? So we have different cases. Okay, ito. We have how do we calculate the most probable value? We have for single quantities measured repeatedly. Katulad ng mga example ko. Isang quantity lang ang sinusukat mo ulit ng line, angle ng ganito. Okay? And meron tayong sub-cases. We have uniform weighted measurements and we have weighted measurements for different reliabilities. Pag sinabi mong uniformly weighted, ine-expect mo na lahat ng trials mo, they are equally reliable. Okay? E paano yung weighted measurements o yung different reliabilities? Halimbawa, yung 5 trials na binanggit ko kanina, ginawa yan ng iba-ibang tao. Okay? And yung isang trial, gawa ng classmate ng pasmado yung nanginginig. Okay? May hawak ng tape, nanginginig. So, alam mong medyo hindi reliable yon kasi prone siya to error eh. So, ano gagawin mo? Iko-consider mo ba na equally reliable yung mga measurements? Siyempre, hindi. Okay? Kasi, ano mas malaki yung chance na magkaroon ng error yun. Okay? So, medyo ililess mo yung weight niya pagka nag-compute ka ng most probable value. Okay? So, next part naman is yung group of measurements with forming indefinite quantity and its correction. Example nito is halimbawa, group of measurements ito, ibig sabihin marami na, hindi na single quantity ang sinusukat mo. Halimbawa, meron kang isang quadrilateral lot. Okay? Ano ang sum of interior angles ng isang quadrilateral lot? Diba, 360 degrees? O halimbawa, nagsukat ka ng 4 na interior angles. Halimbawa, tapos, nung pinag-add mo sila, nakita mo ang sum ng mga measured angles mo, 359 degrees lang. Naku, may mali dyan, may error yan. Okay, so i-correct mo lahat ng angles ngayon. Okay? So, ayun. I-correct mo yun. So, paano mo i-apply yung correction? Pagka equally reliable sila, i-distribute mo lang ng pantay-pantay yung mga correction. Kapag merong measurement na mas reliable kaysa dun sa isa, o hindi pare-parehas na correction ng i-apply mo. Okay, gets? O, mag-example naman tayo niyan sa lahat ng mga cases. Okay, yan muna tayo sa unang type for single quantities measured repeatedly. So, we have uniformly weighted or equally reliable measurements. Ito muna yung sub-case A. Okay? Pag meron kang single quantity pa ulit-ulit mo sinukat and you consider that each trial is equally reliable, ang gagawin mo, the most probable value, ito yun, is equal to summation of m over n. Ibig sabihin, mean lang. Ibig sabihin, average lang. Pag-aadin mo lang, divide mo sa kung ilan sila. O yun. Okay? Walang kahirap-hirap. Example problem tayo. So, a line is measured 5 times, and the record shows the following measurements. So, you have 200, 200.48, 199.98, 200.05, 200.52. What is the most probable value? Okay, isang linya lang yan ha. Meron ka 5 trials. Medyo tayo sa whiteboard. Kaya natin para makopy natin yung given. So, nagsukat ka 1 point to another. Then, you have a trial. Trial 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, you have sukat, measurement in, let's say, meters. So, trial 1, sabi, ang nakuha mong sukat is 200.21. Trial 2, ang sabi, 200.48. Trial 3, 199.98. Trial 4, we have 200.05. Na magreklamo sulat ko 200.52 yung last trial. Okay. So yan, ang tinatanong, ano yung most probable value? Ano yung value na pinakamalapit sa true value? Pagka ganyan, considering they are equally reliable or they have the same weight,
ang most probable value, hindi ko na isusulat yung solution ha, kasi ano mo lang naman eh. I-wait mo lang. Ito na, ulitin natin. Ayan, 200.21 plus 200.05 plus 199.98 plus 200.05 plus 200.52. Tapos pagka pinagad mo yan, divide natin sa 5. O yan, sagot. Ano ba? 200.48 pala, mali yung pangalawa ko input. Complete ko niyan kanina. Ayan. Ito yung sagot. 200.248. Well, average lang eh. Kasi, ang assumption mo, equally reliable naman sila. Kaya kung mo lang yung average. So, that is the most probable value. Kaya napakadaling case. Pagka ganyan ng case, yun lang ang solution. Wala namang sinabi, walang binanggit sa problem na they are equally reliable. Wala namang binanggit na they have weight. So, pagka ganyan, default yan. Equally reliable yun. Okay? So, next case natin is for single quantities measured repeatedly, pero they have different reliabilities or different weights. Okay? Meron tayong sub cases dyan. Ayun, case 1, kapag given yung probable error, ibig sabihin siguro yung nag-notes ay alam niya na, may idea na siya kung ano yung error, isang trial. Tapos, case 2, with given number of trials for each measurement. Mamaya papakita natin yun. Case 3, each trial done with different distances. May example din natin. Yan muna tayo sa case 1, tapos B, tapos I. A given probable error of each measurement. Sabi, the weight of a measurement is inversely proportional to the square of its probable error. Okay? Ano ang ibig sabihin nun? Actually, kung titignan mo yung sinabi, very reasonable yan. Bakit? Kasi, syempre, kapag mas malaki ang error, edi mas maliit ang weight. Kasi weight represents reliability. Mas malaki ang weight, mas malaki ang magiging factor niya sa computation. Eh kung, syempre, ito tinan mo, pagka malaki yung error, maliit yung weight. Tama? Pagka maliit yung error, malaki yung weight. So, ganun lang. Dito tayo sa whiteboard sandali. Okay. Sabi, weight is inversely proportional to the square of the error. Okay? And that is true for all measurements. Weight, the 2 sa A, K, over E sub 2 squared. Okay. So, pwede nating sabihin na W sub 1, E sub 1 squared, cross multiply mo lang doon, is equal to K. K is a constant value. Hindi natin kinakompute yan. Okay? Ito ganun din. W sub 2, E sub 2 squared is equal to K din. So, pwede natin sila pag-equated. Equal naman sila sa K parehas eh. Okay? So, ganyan ang pag-compute natin. Ito ang formula tatandaan mo if the probable errors of each measurement is given. Okay? Ang sabi nga sa PowerPoint, ano, or if written in relation with other measurements, ito yung equation natin. W sub 1, E sub 1 squared equals W sub 2, E sub 2 squared equals W sub 3, E sub 3 squared, and so on. Okay? So, let's have a sample problem. Yan lang ang kailangan mong tandaan na formula for these types of problem. Ito yung example. So, same given, same probable error. Okay? So, a line is measured 5 times, the same measurements are nakuha, and yung probable error is given. So, yan. So, based dyan sa mga data natin, ang may pinaka plus minus yan, ibig sabihin they can increase or they can be 0.20 greater or 0.20 less than the actual measurement na nakuha. Okay? So, ang sabi, based dyan sa mga given, yung 200.05 o the fourth trial, siya yung may pinakamaliit na probable error. So, syempre, siya yung may pinakamalaking weight pagka nag-compute ka ng most probable value. Okay? So, ilalagay lang natin. Sandali lang nga nagre-refill lang ako ng ink kasi naghihingal na yung black ink. Eh, gusto nyo panoorin.
Ito. Ayan. Kasi pag nag-refill ng ink, wala ayaw. Wala ayaw. Bad trip. Tuyo. Ayaw talaga. Dali lang. Bigas yung dropper. Ipipit. Commercial break. Sorry ha, kasi yung pentel na ano na yun. Malabo eh. Ano tayo? Uncut yung mga lectures natin. Lahat ng storbo. Kaya asong tumatahol. Pagka yung kapatid ko nagising, may ginaalmusal. Ayun, marinig niyo. Okay, so yan. You're back. Buray natin na. Ibang case na to eh. Okay? So, gagawin muna is of course, taga-usap natin ng konti para kasi space eh. Bit na lang natin sulat. Oh, pinun. Walang epekto. Wala. Wala lumabo. White ink ata yung nilagay ko. Measurement. Ano yung mga given? Nga, sulat ko muna. So, 200.21, 200.48, 199.98, 200.05, 200 point. Tapos yung probable error. Plus minus 0.20, plus minus 0.40, plus minus 0.20 ulit, plus minus 0.10, plus minus 0.50. Okay. Okay, so yun na. So, syempre, ang gagawin mo ngayon, ito yung parang procedural to eh. Tandaan mo yung procedure ha. Kunin natin yung weight muna. Weight ng mga measurements. So, ano yan na weight? Ayan, weight. Ako yun ang shade. Weight yan yung nakasulad doon. Okay, so paano mo gagawin yun? Hindi yung kanina. W sub 1, error ng una is 0.20 squared equals W sub 2, 0.40 squared equals, yun, huli na yung W sub 3, 0.20 squared equals W sub 4, 0.10 squared equals W sub 5, 0.5 squared. Okay? Tapos, ang next step mo naman is i-assume mo na 1 ang weight ng pinaka-reliable na measurement. Okay? So, since ito yung may pinakamaliit na error, gagawin natin itong 1. Okay? So, 1 times 0.10 squared. So, yan yung value ng K natin. Okay? So, syempre, 1 ang ilalagay ko rito. Okay? So, yan. So, tingin sa calcu. Ito muna ang dalawa. So, W5.5 squared equals ito. Tama. So, yung magiging W sub 5 natin is, divide ko lang to by 0.5 squared. Tama. Okay mo ito ha. 1 times 0.10 squared equals, o divided by 0.5 squared. Naku, baka may naligaw na ha. Ano pa lang to? Ayun o, di ba equal daw itong dalawang quantity nito? E di pinag-equal ko sila, tapos cross multiply itong 0.5, create ko sa ilalim. Yun. So, ang double sub 5 natin is, ayan, 0.04 ang weight. Okay? Tapos, i-notes nyo na lang siguro ito habang pinapanood nyo to. Tapos, yung W sub 3 natin is, ito naman, i-divide mo rin by 0.20 squared naman to. Ang weight naman is 1/4 or 0.25 ang W sub 3. Okay? Ito naman W sub 2, 0.40 squared equals 1 times 0.10 squared. I-divide ko lang by 0.40.
Ayan. 0.0625. Okay. Tapos, next is sa trial 1, divide mo lang by 0.20 squared. 0.25. Kita nyo? Mas malaki yung error, mas maliit yung weight. Okay? Tingnan natin. Baka may mali ako rito eh. Parang mali. Kasi dapat, mas malaki, mas maliit dapat ang weight na ito. Ba't ganun? Teka. Weight, 0.5. 0.04. Tama. Yung isa. 0.4. 0.06. Tama. Tama. Mas malaki ang weight nito. Kasi mas maliit yung error. Mas maliit ang weight nito, 0.04 lang. Okay, nakita niya? Mas maliit yung probable error, mas malaki. Okay? Mas maliit o mas malaki yung error. Okay? So, yun. Pwede ko nang burahin to ha. Kung kailangan nyo ng solution niya, okay. Kung hindi ka nag-notes, rewind nyo na lang yung video. Okay? So, yan. Anong next na gagawin mo? Edi, ano muna, ganito. Yung kunin mo yung measurement, multiply mo doon. Kunin mo yung measurement, multiply mo doon. Tapos pag addin mo lahat yon, divide mo sa total weight. Okay? Ang gawin mo muna is kunin mo yung sum ng weight. So, 0.25 plus 0.0625 plus 0.25 plus 1 plus 0.04. Ang total weight ng mga measurements ay 1.6025. Okay? Then anong gagawin mo? Kunin mo yung measurement multiplied by their weight, tapos pag-addin mo lahat yun, tapos i-divide mo sa total weight. Nagigets mo? O ganito gagawin. Tingin. 200.21 times yung weight niya na 0.25. So, P. Lagay ko sa A. Okay? Tapos, ito, 200.48 multiply natin by kanyang weight, 0.0625. So, ito yun. Store ko yan sa B. Ito naman, 199.98. Oops, sorry. Times 0.25. Store ko yan sa C. Tapos, yung 200.05 times 1, store ko na lang directly sa D. Tapos, sa last 200.52, gutom na ako. 0.50, 100.26. Okay. So, tapos, pag a-addin ko yon yung measurement multiplied by their weight. Okay? Tapos, divide mo dun sa total weight. 1.6025. Ayan. Ay, teka. Ba't yun? Okay. Tama ba yung ano kayo? Tama ba yung addition ko ng weight? O mali yung... Ang layo naman yan. Baka may mali akong pindot. Ulitin nga natin. Bad trip eh. Ang mana. Ulit. Baka may mali akong pindot dito. Yung times 1. Pinalpit eh. Hindi. Tapos 200. Baka may hindi ako na-stop. Ay, times 0.04 pala. Yun ata yung mali ko kanina. Imbis na sa weight ko multiply, sa probable error ko na i-multiply. Ay, imbis sa probable error ko multiply, sa weight ko na multiply.
So wrong. Divided by weight. 1.6025. Okay, so yun. Yun ang ating most probable value. Okay, so we have 200.09 meters. Gets? Ganun lang. Ulit ha. Kunin mo yung weight by the formula presented kanina. Tapos multiply mo yung measurement sa weight. Multiply mo yung measurement sa weight. Tapos pag adin mo lahat yon yung measurement times weight. Tapos divide mo sa total weight. Okay, so this is now the probable, the most probable value. And kung papansinin mo, pinakamalapit siya doon sa pinaka-reliable na measurement mo. Okay, so that is case sub o case 1B measurement na given yung mga probable errors. Okay, so let's move on. Alam kong nag-gets na yun. Then tayo sa second case, if each rated measurements has given number of trials. Okay, so may number of trials naman. Ano ibig sabihin nun? For example tayo. Ang sabi dyan, the weights are also proportional to the number of observations. Okay? Ganito. Bawa, yung sample problem 2. Sabi, ano ulit, same problem, then meron tayong number of trials. Ibig sabihin nito, ganito, ilan to lahat? 2, 3, that's 5, 12. 12 lahat to number of trials mo. Ibig sabihin, mali pala to 5 times. 12 times yan. The line is measured 12 times. And isang beses mo nakuha yung 199.98. Isang beses mo nakuha yung 200.52. Yung 200.05, limang beses mo nakuha yung measurement na yun. So, ibig sabihin, limang ulit kang nakakuha ng ganong resulta. Okay? And it is only reasonable to assume na ito yung most pinakamalapit na measurement sa true value. Okay? So, ito yung may pinakamalaking weight kasi siya yung may pinakamalaking number of appearance. Di ba? Kung pa, ano bang ano yun, anong di ba mean mode, median, mode ata yun eh, yung may pinakamalaking appearance. So, anyway, that is the trial with the most weight. Okay? Ang sabi dito, ayun, pinapakuha. Okay? So, kapag may given a number of trials, teka, sulat na rin natin sa whiteboard. So, we have 2, 3, 1, 5, 1. Okay? So, yan. Yan na mismo yung weight nila. Okay? Yan na mismo yung weight nila. Ano ibig sabihin niya? Ibig sabihin, trial 4 is 5 times more reliable than trial 3 and trial 5. Okay? Kasi 5 times yung weight nito eh. Ang weight nito 5. Yun ang weight nila mismo. Kaya madali pagka-trials kasi kung ano yung trial, number of trials nila, number of appearances nila, yun na mismo yung weight nila. And ang total weight ng mga measurements mo ay 12. Okay? So, ganun ulit gagawin mo. Measurement multiply by trial divided by 12. Napakadali. Okay? So, ganito gawin natin. Calculate. 200.21 multiply natin sa 2 or sa A. 200.48 multiply natin sa 3 or sa B. 109.98 kinalcule pa nga or sa C. 200.05 times 5. 200.52 times 1. Okay? So, yan. Ganun din. Nare-realize nyo ba na yung single measurement na may uniform weight, ganito rin ang procedure, pero ang weight nila pare-parehas 1. Kaya ina-add mo na lang sila at dinidivide sa 5 kasi yung total weight nila 5. Pero ito, ganyan. O, diba? Oo. Yan lang, 200. So, ito yung most probable value natin. 200.21. Okay? Or nare-realize ba na pwedeng ganito yung gawin mo? 200.21 times its relative weight 2 over 12. Kasi yun ang relative weight niya, 2 over 12. Okay? Pag tinanong kung ano yung relative weight, yun, yung kanyang weight over the total weight. So, ang relative weight ni 1 and 1 over 6 or 16%.
Ayun ang weight niya. At si pile 4 naman, ang weight niya is 5/12 or 0.41% of 42%. Ito yung pinakamabigat. Ganun lang. Ang pwede mong gawin na 200.10 times 2/12 plus 200.48 times 3/12. Parehas lang naman yun eh. Kaya ganun din ang kalalabasan. Pwedeng ganito yung solution natin, multiply, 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 divide by total weight. O kaya naman, measurement multiplied by relative weight, measurement multiplied by relative weight, tapos pag-plusin mo lahat yun, you will still arrive doon sa same answer. Okay? So, ayun. That's our case 1B double I, 1BII. Okay? Okay. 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 So, for ano naman, for last case natin ng single quantities measured repeatedly as weighted, we have each trial done with different distances. Okay? So, for measurements done with different distances, hence different accuracies, kasi syempre, mas malapit ka sa sinusukat mo, mas accurate yun. Okay? Mas malayo ka sa sinusukat mo, mas accurate yun. So, ito yung pinaka equation natin dyan. Pakita natin kung paano naging ganyan, ha? Oops, clear natin yung calculate. So, eto, is natin whiteboard. Di ba sabi, weight is inversely proportional to distance. Right? So, W sub 1, D sub 1 is equal to K. Pwede natin sabihin na W2 D sub 2 equals K din, equals W3 D sub 3, and so on. Kaya yun yung equation natin na pinakita doon sa presentation. Pagka-error, naka-square yan. Okay, W sub 1 D sub 1 squared, W sub 2 E sub 2 squared, pero pagka-distance, wala, linear lang. Okay, walang squared. Okay, so ganoon lang. Ayan yung, ano natin, yung steps. Ganun. Uh, ito, example natin. So, sample problem number 4. So, the height of a building A is measured 5 times. So, the record shows the following measurements. Ganda yan, building ng, height ng building ang sinusukat, tapos iba-ibang station, iba-ibang trials. Okay? Ano ba yung most probable height ng building? So, lagyan natin, plot ko muna sa whiteboard ha, para pagka-flash ko. Okay na. So, gawin natin meters na lang yung station distance ha. Grabe, 600 kilometers yung pagsusukat mo ng distance o ng height. Ano yan? Ano na? Bansa to bansa. Mali yan. Meters yan para mas makatotohanan. So, yung first trial natin is done 200 meters away from the building. Okay? And 400, 500. Tapos yung trial 4, yun ang pinakamalapit. So, ibig sabihin, yun ang pinaka-reliable. Okay? So, ito. Write natin yung whiteboard. So, ang next step natin ngayon is, of course, kung gusto mong kunin yung probable value, most probable value, and you have different reliabilities, kailangan mong kunin yung weight nila. Okay? Paano mo gagawin yon? Eh, di yung pinakita kong equation kanina. W sub 1, D sub 1, ang gantawin natin. Weight ng 1, distance 1 is 200, weight ng 2, 500, weight ng 3, 400, weight ng 4, 100, weight ng 5, 600. And then, katulad nung sa error na ginawa natin, gawin mong 1 yung weight ng pinaka-reliable. Okay, so I will make this 1. Okay, so 1 na to. 1 times 100. E di yan yung constant value. Divide ko na lang lahat ng constants din sa value na yan para makuha ko yung mga weight ng iba. Okay? Doon tayo sa 5. Weight 5. So, 1 times 100 over 600. That's 1 over 6. I-fraction ko na lang. So, ang weight na ito ay 1 over 6. Same dito. 100 divided by 400. That's 0.25 or 1/4. 0.25 na lang. Ito, weight ng 2. Weight 2 times 500 equals 1 times 100. Cross multiply. 100 over 500. That's 1/5. That's 0.20. Okay? Check na lang sa mga calc nyo. And ito, 200, 100 over 200. So, divide ko dun. So, 1 over 2, that's 1/2. That's 0.5. Okay? So, yan yung mga weights nila.
Yung relative weight, binanggit ko na kanina, brain ko to ha. Yung relative weight, binanggit ko na kanina yung ibig sabihin doon ha. Pag sinabi mong relative weight, halimbawa, pinakompute, what is the relative weight of measurement 1 or trial 1? Kunin mo lang, kunin mo yung weight niya, divide mo doon sa total weight. Yun yung relative weight. Okay? So, okay lang. So, that's 0.5. Pagatin muna natin pala lahat. 0.5 plus 0.20 plus 0.25 plus 1 plus 1 over 6 kasi ano yun, pagka fraction mo ay ayan, 2.11 ang total weight natin. Lagay natin sa F. Okay? So, ang relative weight ng trial 1 is 0.5 divided by the total weight. Ayan, 0.24. Okay? So, ganun lang. So, ang magiging, sulat nga, 2.11 to, di ba? 2.11 yung kanyang total weight. Or 2.12 pala. Okay. So, yan. Okay, so next is, ayan. Um, kunin natin yung kanyang, ganun ulit, multiply mo height by weight, measurement, tapos yung weight niya, measurement, tapos yung weight niya. Tapos pag adin mo, divide mo sa total weight, ganun lang. Okay? So, 200.21 multiply natin sa weight niya, which is 0.5. Oops, ba't fraction yun? Store natin sa A. Okay? Tapos yung pangalawa, 200.48 multiply natin sa weight niya na 0.20. Okay? Tapos 199.98 times 0.25. Then 200.05 times 1. Store ko na lang sa D. Tapos 200.52 times 1 over 6. Store ko sa E. Tapos, pag a-addin ko lahat yan, yung measurement times weight. Tapos, i-divide ko lang sa total weight. Okay? So, that's 200.16. Yun yung most probable value natin. Kunin natin yung 4 decimal points. 1571. Okay? So, yun. That's the most probable value. Ganyan na nga, yan ang last method o last case natin sa single measurement repeated, single quantity measured repeatedly. Kapag kami distance, ganyan ang gagawin. Okay? Tandaan lang yung mga equation natin. Napapansin mo ba, pare-parehas lang ang procedure, pare-parehas lang ang concept. Measurement multiplied by its weight. Okay? Tapos divide by total weight. Ganun, kahit dun sa ano sa uniformly weighted, ganyan din naman ang ano. Ganyan din ang ginawa eh. 200 times 0.21 times 1, 200.48. Tapos yung total weight nila divided by 5. Kaya hinati, kaya sa tulo divide mo sila by 5. Di ba? Pinag-add mo lang to with uniform weights, tapos dinivide mo sa 5 because they have the same weight. O ganun din ang concept. Nakakuha mo ba yung pinaka-concept ng ginagawa natin ng weighted measurements? Kunin mo lang yung measurement, multiply mo sa relative weight, tapos pag-addin mo silang lahat, yun. Okay? So, simple-simple lang. Nababago lang based dun sa mga given. Pagka measurement, ganito ang gagawin. Pagka probable error ang given, ganito ang gagawin. Pagka naman number of trials ang given, ganito naman yung gagawin. Okay? So, okay, kakat ko muna itong video na to para hindi masyado mahaba. Yung next na pag-uusapan natin sa next video is yung calculating the most probable value kapag group of measurements na yung topic. Okay? So, I'll see you in the next video.